Ay, sububuksan natin ngayon yung in-order kong coffee maker. Siya. So, samahan niyo ako sa pagbukas sa kanya. So, andito pala yung manual niya na hati ko siya. So, Chinese. Pero, ayun, Chinese siya lahat. Pero nagbigay naman si seller ng video before nila i-send sa akin or before ko i-avail yung product na kung paano siya gamitin. Okay, so, dalawa yung manual pala niya. So, meron din siyang English instructions. Hindi lang siya yung puro, hindi lang siya yung puro in-check. So, yeah. Medyo i-hindi ako siya kasi. Ito na siya, guys! So, ang part na natin. So, ang galing natin. So, ayun, ito, kasama siya, included siya. Yung filter, yung dito, saka yung handle. Yeah. So, isa lang yung kasama niya. Isa lang yung kasama niya. Patabi ko to. Yan. Ang maganda sa kanya guys, yung iba sa nakita ko, pagka may ganito siya, yan, ito, para pagka kung itataktak mo siya, hindi mahuhulog yung filter, hindi ka matatakot na mahulog siya. So, yung isa sa maganda sa kanya, yan, so itatabi natin yan. Yeah. So, ito na siya. So, yung saksakan niya, hindi na yung kailangan ng extension kasi ito na siya. Yeah.
ubaran na natin siya. Or tanggalan na natin siya ng plastic. So, iti-testing ko rin siya kung gumagana siya. So, ayan. Yung detachable na pang froth. So, nandito din naman siya. Akala ko mabigat siya guys, hindi siya mabigat, magaang lang siya. Yan. So, eto. Kunin mo lang siya. Parang madali siyang ma-detach. Pero, kailangan kasi wala namang gagalaw yan sa ano. Ito yung tinatanggal sa likod. Dito. Meron siyang ganito guys. Nakalagay ito. So, tatanggalin nyo siya dapat. Kailangan nyo siyang tanggalin. So, akala ko wala to. Pero, nandito pala siya sa loob niya ito. Ito siya. So, ito yung pang scoop ng coffee. Tapos, ito yung pang tamp niya. Yan. So, okay lang naman kasi yung tap na trinay ko, sakto lang naman siya dito. Sakto lang siya. Okay. So, tatabi natin siya. So, yung detachable na pad. Okay. So, all good naman siya. Ito yung, yung strainer niya. Yan. Yan siya. So, i-set up ko lang to guys. Tapos, gagawa tayong kape. See you on the next video. So guys, kape dito sa likod. Yung minimum tsaka maximum. Hindi ko siya pinuno sa maximum. Okay na yan kasi iti-test natin kung gumagana siya. So, bear with me. Lagyan natin siya dito. Yan. Sa likod. So, sabi, wag masyadong, wag agad-agad siyang, wag agad-agad siyang gamitin. So, i-on mo muna siya. Tapos, eto, antayin mo siyang uminit. Yun. So, ito-test natin yung pinaka steamer niya dito, yung may lalabas sa tubig. Tapos, ito din, ito-test natin din to kung mag-steam siya. So, ayan. Mas okay na yung steamer niya. Ito, mas okay na yung steamer niya. I-test nyo muna. So, para alam natin kung gumagana siya and if ever pwede natin siya i-return to sender. Yun. Actually, sinabi din yun nung
may-ari para kung sakali man, pwede natin siyang isole. So, pagka green na yung light guys, yan, ibig sabihin pwede na tayong mag-steam. So, the first na itatry natin is ito sa coffee. So, dapat may lalabas siya na steam. So, medyo matagal siya. Ayan, so may lumabas na tubig. So, nakita nyo yung kulay niya, clear. Sabi nung may-ari, kailangan talaga natin siyang itry na ganyan. Kasi para may mga residual sa kanya. So, to stop it, yan. Ganyan lang siya. Para ma-try natin. Yan siya. So, ngayon sa steamer naman natin siya gagamitin. Patry natin. So, tapan na natin yung tubig. Ayan yung drippings dyan kasi ayan yan. So, sa steamer naman tayo. So, kuha lang tayo konting tubig. Yan, malinis na tubig yan. Tayo natin siya sa steamer. Ayan. So, ito yung pa-control na kung gaano kalakas yung steamer guys. Kayo nang bahala. Yung paano yung gagamitin yung steamer. So, mararamdaman mo rin naman na umiinit na rin yung tasa. So, para uminit siya. So, yung sa mga trend ng gulagay, kasi hindi naman sa gata. Yung try lang yan, kasi medyo naman ito yan. So, nakikita nyo ulit na rin ng tubig, so ito turn off na natin yan. Ayan. So, every time din nagagamitin nyo siya, especially pagdating sa steamer, kailangan nyo munang i-release yun kasi kung ginamit nyo siya, halimbawa kahapon, tapos meron kayong ginamit sa kanya na gatas, may mga natira doon. So, bago nyo siya gamitin, linisin nyo muna para mas maganda yung coffee. So, wala akong gatas, pero magta-try ako ngayon kung paano gumawa ng coffee. So, antayin nyo lang ako saglit. Masyadong mataas. What people? Yan. So, dito,
ipapasok nyo siya, tapos ilalak nyo siya pag gano'n. Medyo mahirap siya at first kasi yeah. Medyo mahirap siya at first kasi nga syempre alam nyo na lahat ng bago pa lang mahirap. Yan. So, kung naka-green na siya, actually guys, dapat pala kanina nilagay ko dito yung kasi umiinit din to. So, napipreheat niya yung tasa pag gagawa kayo ng kape. So, dito pa lang, hindi na tawag dito, yung masya-shock, yung mainit yung kape mo, tapos malamig yung tasa mo. So, dito pa lang, pagka inaantay nyo mag-green to, pwede nyo siyang ilagay dito para, medyo maligam-gam. Hindi naman siya ganun kayo, maligam-gam. Hindi masya-shock yung coffee nyo na mainit at malamig. So, ako diretso na dito dahil hindi naman ako barista. So, bahay lang tayo. So, lagay tayo dyan. And then, yeah. Ayun, so sa iba kong yan, dalawa yung nahuhulog sa kanya ng sabay. Ibig sabihin maganda yung pagkaka-tamp natin. Yan, no coffee. Tapos pag nakikita kong medyo white na yung lumalabas sa kanya, yun na yung crema. Yan. Pwede na natin siyang i-turn off. So, depende yan sa gusto mo kung gaano karami yung tubig para dun sa isang shot na yun. So, kung may shot glass ka, pwede din naman. Idalawa mo siya kung dalawa kayong magkakape. Tapos, ang gawin mo is, yan naman siya. For 2 person. Yan. Para may ka-share kayo dun sa coffee. So, hindi lang sa isa. So, ang ginawa ko is half a cup lang. Ayan. So, nakikita nyo naman ang ganda niya, ang bango niya, tsaka ito pa lang may may froth na siya. Yan. So, later, pwede ko itong timplahan ng kape. Rather, pwede ko ito lagyan ng gatas. Yan. Tsaka asukal. Pero matapang to para sa isang tao kasi one shot yung ginawa ko. Yan. So, yun lang guys. I hope you like the video. Thank you so much. See you on the next video and my next unboxing. Bye!